Yan. Mm. 80. Wala tagba 20. Ano man ito? 65, 70. Wala, no yun. Kutsi ba? Kutsi ba makapuna? Makapuno, puros green. Oo, puros sila ito makapuno. Kaya it assorted, iba man. Ito man. Oo, may assorted. Ito puro la. Puro la makapuno. Inak mag-anak mga biskuit. Takbangan la. May biskuit cracker. Ay, Facebook. Aka mo malat ang suban. Tita. Kay uli. Kumbe. Biko. Ako ba na kasi ito? Madam? Ha? Oo, pera. Ako man na kasi kaurugan na mga kuan. Biskuit. Winston. Ade. Ikaw din ka nakiaway ha. Iluno po. Ikakatatik ko dagat yung itcha. Nakiaway ko na din kami sa tiyan ni Moshiti. Nakiaway ko na din misa kay kahugaw. Ano naman? Ato. Pahugaw ko din nakiaway. Na ba? Bro, nagpulig-pulig nila din nga pangat maito na barayi ba ni katadagat. Oo. Sabi ko nga niya diri ni. Kuha. Ito na nasigura ito pagtapyahan. Malamang ng tulpo ng tulpo. Ah, wala na rin. Amo nga, din nakiaway ko na da. Baka mahuwi yung makiawa yun. Balita. Ano? Andi. May kuligula kay Dani. Hingana rin.